Hi guys! It is sobrang gabi na. Actually, patulog na ako. Hindi naman patulog, pero nagre-ready na ako ng skincare ko. Tatapos ko lang maglagay ng Eskinol. Lagi na ako naglalagay ng Eskinol every night. Sobrang, maalikabok dito you guys. Yung sa park right across our house, nagre-renovate sila ng park namin. Sobrang maalikabok as in sobra. So yeah, kahit na hapon na ako naliligo, I usually do not wash my face, especially kapag hindi ako nag-makeup. Like today, hindi ako nag-makeup at all, pero I just wanted to make sure na malinis talaga siya. Pero kapag meron akong makeup, I make sure na as in wina-wash ko talaga yung face ko, like tubig talaga. Pero kapag ganito lang na walang makeup, okay lang yung cleanser, Escanol lang ganun. So ilalagay ko na yung snow ko, and I will be using this Etude House Collagen Eye Patch. Sobrang tagal na sa akin ito. This is 78 pesos, Watsons. Pero I remember nabili ko to sa SM. Pero yeah, gagamitan ko siya kasi kailangan kong gamitan lahat ng mga samples ko. Hindi naman lahat, pero I'm gonna use as much samples as I can. Hindi naman to sample, pero parang ganun na rin. And meron pa akong mask dito na hindi pa nagagamit. Sobrang tagal nito sa akin. Gusto ko kasing i-film. Ito yung sobrang mahal na mask, 3,000. And sabi sa akin nung nagbigay sa akin ito, Icon Premier, you can reuse this daw. I still don't know kung kailan ko gagawin yung video na yun. Pag ginamit ko yan, I will surely film it. Parang wait. Hi guys! It's the next day and gabi na. I'm getting ready to, actually ready na ako. Nagpapahangin na ako kasi sobrang init. Pag-film ako ng Q&A video ko, it's Saturday night. Hindi ko pa siya na-film. I usually film it Saturday noon or Friday afternoon. Kaya lang, na-busy ako kanina. Nag-edit ako ng 500 peso makeup challenge ko. So, edited na yon. And nag-ano din ako ng tubig. Wait. Ay, puno na yung isang bucket ko! Oh my goodness! So, pagkapuno nito, pwede na ako mag-start mag-film. And, yeah, after ko mag-film, ligo na ako diretso. And, you guys, ginamit ko pala yung eye patch from Etude House kahapon. I really do not know kung meron siyang difference. Though, nung paglagay ko sa kanya, maganda siya. It feels really very cooling siya sa eyes ko. Ito pa nga, no? Di ko siya tinapon kasi gusto ko ipakita sa inyo. But, yan yung dalawa. One-time use lang siya eh. But yeah, it felt really good nung nasa eyes ko siya. Wow! Nalo ko sa sarili kong laway ah. Malapit ko siya mapuna halfway na. And yeah, sobrang nakakaloka kanina kasi nag-black out ng 2 beses. As in, 2 beses talaga nag-black out. Sa 2 beses na yun, na off talaga yung lapi ko. Kasi yung lapi ko wala na siyang sariling battery. Connected na siya sa outlet talaga. So, yeah, namatay siya ng 2 beses. Tapos, nung second na blackout, kinabahan ako ng sobra kasi I was editing my 500 peso makeup challenge and bigla na lang namatay and akala ko hindi masasave, buti na lang na-save yung most of my work, so okay na. Okay, I'm done there. I will go ahead and start filming. Finally, natapos na ako mag-film. Ilang beses din ako na-interrupt doon kasi si Marlo nakakaloka. Ate, magluto ka na ng rice. Gutom na ako. So, napastop ako sa film ko. But, it's all good. I'm done. I'm gonna take a shower. My gosh, it's almost 8 na. Hala! I need to watch Amazing Race. 7:55. Sana walang nanonood ng TV. Sana I'm allowed to lipat the channel kasi Amazing Race! Ay naku, mapapaliban na naman ang aking ligo na to. Kakaloka. Okay, let's go watch it. Hi guys! Gabi na naman. Lagi akong gabi nagpa-vlog. May lamok. Yeah. Nandito yung lista ko sa mga nag-order ng makeup. Ano ko lang sila, ipako lang sila kasi ipapadala ko sila kay Papa para mabigay niya kay Miss bukas ng umagerns. So, I'm just gonna do that. Naubusan na ako ng ano tawag doon? Yung ginagamit pang pack ng mga packages. Yung, ano ba? Anong ganyan? Nakakaloka. Pakita ko nga sa inyo. Ito. Ano nga ulit tawag dito? Ewan ko ba? Basta konti na lang natira. Pero okay lang yan. Yeah, I'm gonna pack
right now. I'll talk to you guys later. Salamat nga pala sa lahat ng nag-order and sa lahat na nagbayad agad-agad. Bongga, hindi ko alam na meron palang sa Buwana Sunday. Ay nako, akala ko Monday to Saturday lang sila like LBC. Pero yeah, salamat sa mga nagbayad na. Thank you guys. And yep, magpapak lang ako. I'll talk to you guys later. Hi guys! Tsaka. I have on the Sheep Placenta Collagen Mask thingy. Ito yung from Hermosa Shop. Wait, pakita ko sa inyo. This one right here, Sheep Placenta. Ang dami pang parang liquid na natira sa loob. And I was like, oh my gosh, sayang. Pwede ko ba itong gamitin ulit? Ay, gamitin ulit. Joke lang naman. Yeah. Mabango siya. For some reason, yung amoy niya reminds me of Thailand. I don't know. I'm just being weird, I think. Pero, yeah, it reminds me of the country. Hindi ko alam kung when was the last time at saka kakatingnan. Hindi ko alam kung when was the last time I put on like ganito na classy na mask. Hindi ko na maalala. And ngayon, nandito na siya sa mukha ko. Parang it reminds me, oh my gosh, ang ganda pala na feeling na naka-mask ka. Meron pa akong mask na hindi pa nagamit. Yun nga, yung collagen mask din ata yun. Yung from Icon Premier, yung sobrang mahal na mask. Gusto ko kasi siyang gawa ng video. So, gusto ko, pag sinuot ko siya, parang i-film ko sarili ko. Kaya hindi ko pa siya nasuot. And that one is really interesting kasi may silver na ganap pa talaga siya. And sobrang init today, you guys, ha? As in, sobrang init. Katatapos ko lang magsampay. Yeah. Salamat nga pala sa mga nagbayad ng orders nila. Maraming nagbayad today. So, thank you so much. And, ano ba to? I'm uploading a video right now. It is my SG Authentic makeup, like trying SG Authentic makeup. Ginawa ko na siya. Yeah, it was a full-on face makeup na lahat SG Authentic lang talaga gamit ko. Tapos yung mga brushes, replica din. Well, aside from the mushroom brush. But yeah, you will see that soon. I'm pretty sure this vlog will be up before that though. Pero yeah, that's gonna be up really soon. It's uploading right now, but our internet is really freaking slow. So, hindi ko alam kung kailan matatapos yan. And then, mag-film sana ako ng haul today. Kaya lang hindi natuloy kasi tinamad ako. So, bukas ko na i-film yung haul ko. Marami ako hinuli. Naka-receive ako ng package from iWhite na naman. And ang daming 2-minute whitening mirror. And sabi ko, yes, kasi dadalhin ko siya sa Australia. Perfect kasi yung mga sachet dalhin sa trip. Kasi, you know, it's sachet. Pag bottle kasi may tendency na, na mag-spill siya. Wala na ako ibang vlog. Siguro, I'll see you tomorrow na lang. Tomorrow, merong, well, obviously, wala namang ganap palaging aking buhay. But tomorrow, mag-film ako ng video. Yun lang yung gagawin ko tomorrow. Today kasi was very boring. I just did edit. Yeah, talk to you guys tomorrow. Good night. Bye. Hi guys! I just finished filming a haul and look at my mess right here. And yeah, so nililigpit ko lang sila. I filmed a haul, tapos before I filmed the haul, bakit may ganyan yung kamay ko? Before I filmed the haul, I also filmed Asinan TV test. So yun yung pangalawang Asinan TV test sa channel ko. And I tested out this free bra. Looks like this right here. This is from Brian_stuff sa Instagram. Meron din siya Facebook, so I'll leave her links below. Thank you so much, sis, for that. I also got some workout clothes. I'm not sure if I already showed you guys a vlog. But yeah, I got some workout clothes from Janelle's Closet on Instagram and Facebook as well. Look at this. So, i-feature ko to sa haul ko, but, okay. Okay lang yan. Kita nyo siya dito and then sa haul. So, diba? Nakita nyo siya twice. This one, she gave me dalawang sports bra, tapos ito shorts. I actually really like this. Nasuot ko na to, na-post ko na din yung picture sa Instagram. And then, she gave me leggings. Yung mama ko, as in gustong-gusto niya yung leggings. Pero gusto ko rin kasi, though hindi siya ganun ka-fitted sa akin, pero okay lang naman. Hindi naman kasi siya loose. So, okay pa rin yung fit niya. And then,
yeah, magliligpit na ako tapos meron ako ikikwento sa inyo mamaya kasi nakakaloka, may nangyaring bonggang-bonggang nakakaloka. So I will go ahead and ligpit muna tapos kwentuhan tayo. Okay guys, kakwentuhan ko na kayo tapos ako magligpit. Nakakaloka. Okay, parang nagsa-story time lang, nakaupo talaga. A lot of people message me, private message me on Instagram, Facebook, araw-araw. As in, ang dami, hindi naman as in sobrang dami, feeling sikat naman. Pero you know, merong mga taong nagme-message sa akin on a daily. Tapos this girl messaged me, and lately, yung mga tanong lagi sa Facebook ko or sa lahat ng social or sa Instagram ko is about the snow skin whitening cream and lotion. Kahit na na-mention ko na siya sa video ko, parang sabi ko, hindi kasi ako seller, so hindi ko alam kung saan siya available sa Riyadh, Canada, Dubai. So hindi ko talaga alam. Ang alam ko lang, available siya sa Mercury Drug at Lazada. So mayroong nag-message sa akin na babae, sabi niya, Simply Race talaga yung tawag niya sa akin. Or I'm not really sure. Hindi ko na matandaan kung babae siya or lalaki. Pero I'm pretty sure babae siya kasi diba gumagamit siya ng skin. Anyway, sabi niya sa akin, Simply Race, gusto ko bumili ng snow skin whitening lotion at cream. Saan siya mabibili? Yun yung sabi niya. So sabi ko, hello, it's available sa Lazada and Mercury Drug. Alam niyo sinabi, you guys. Be ready. Sabi pa naman niya, nasa Dubai ako. Obviously, walang Mercury Drug sa Dubai. Hindi niya sinabi ha. No first message niya, hindi niya sinabi na nasa Dubai siya. So parang ako, shock naman ako doon. Parang hindi ko naman alam na nasa Dubai ka pala. So sabi ko, I'm not sure kasi I'm sorry. Please message Snow na lang. I left the Snow link sa description box ng video na yon. Sabi ko sa kanya. Nag-sorry pa ako guys ha. Sabi niya, alam mo, suplada ka. Sabi ko, what? Did you just say that? Hindi ako nag-reply kasi parang wala na din naman. It's waste of time na reply niyo mga ganyang tao. So, hindi na ako nag-reply. Now, few hours later, hindi ko alam kung nag-reply siya agad nun. Pero hindi ko na kasi chinek yung Facebook ko. So, later that day, pag-check ko ulit sa Facebook ko, meron ulit message from her or him or I don't know. I don't remember the name actually. Kasi mga few days na to, hindi ko na matandaan. Sabi niya, Simply Ray, sorry sinasabi ko kanina. Ganito na lang. Meron siyang ganito na lang. Natawa talaga ako kasi natawa ako sa message niya kasi mahaba siya. Hindi naman siya kasing ganun kahaba. Pero alam mo, sa Facebook, mahaba siya tingnan. Sabi niya, ganito na lang. Bilhan mo na lang ako ng isang snow skin whitening cream at 2 snow skin whitening lotion. I-deliver mo dito sa Dubai. Ibibigay ko sa'yo yung address ko. Pag na-receive ko na, babayaran kita. Yun yung sabi niya. Tapos meron pa siya mga messages after that na parang basta sinabi niya, huwag ka mag-alala, babayaran naman talaga kita. Basta, yun lang. Paulit-ulit na yung message niya. Basta, yun lang. 2 snow skin whitening lotion at saka isang snow skin whitening cream. Natawa ako nang binabasa ko siya kasi parang kanina tinatawag mo akong suplada tapos ngayon inuutusan mo ako. Kapag ganyan, parang wait. Ayoko. So, hindi na lang ako nag-reply kasi ayokong gawin yun. You know, kung mang-utos ka man, siguro meron ka namang family member na pwede mong utusan, diba? Like, I'm a stranger to her or to him or whatever. Meron na mga tao na actually they asked me nicely if I could buy it for them and then deliver it to them. I said no nicely as well because I just don't wanna deal with like shipping stuff and what if hindi nila ma-receive, diba? Parang, I just don't wanna deal with it. So, hindi ako nag-reply sa kanya. Nung nabasa ko na yung message, parang nag-reply siya agad. Parang hindi ko alam kung wala siyang ibang ginawa kundi tingnan lang yung phone niya. Inhintay kapag nakita ko na yung message niya. Whatever. Pero sabi niya, so okay ba? Hindi pa rin ako nag-reply kasi hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko, to be honest with you guys. Kasi nga, diba, sabi niya, ganito na lang. Parang mayroon na talaga siyang plano eh. Fix na talaga yung plano niya. Ganito na lang. Umorder ka na lang para sa akin. Send mo. Parang ganun-ganun. Sabi ko, hindi ko talaga gustong replyan. Natawa lang ako sa message niya. Tapos sabi niya, so nga hindi talaga ako nag-reply. Tapos sabi niya, suplada ka nga. Yun yung sabi niya. Tapos hindi na siya nag-reply ulit. Kasi hindi ko na talaga siya na-replyan. Nakakaloka, suplada daw ako. Hey, yun. Yun yung kwento ko. Kung nanonood ka, I'm not sure if you're watching. Because again, I don't think she or he watches my videos regularly. Siguro yung snow skin whitening review lang yung napanood niya. Pero if you watch this, meron ka naman sigurong family member or mga relatives na pwede mong utusan, diba? Kasi, obviously, hindi ako pumayag. Nasabi ko na kasi sa video ko na hindi naman ako seller. Nag-review lang ako ng product. Wala akong idea kung available ba siya sa ibang bansa. So, paki-message na lang yung Snow. Yun yung sinabi ko sa kanya. Tapos sinabihan niya ako sa plada. Nakakaloka siya.
Pero okay lang yan. And yeah, ililista ko na yung shoutouts guys kasi mag-edit ako ng video ngayon. Tapos, kailangan ko pa palang mag-edit ng thumbnail kasi I need to have video up today. Yeah. That's the ganap of my life. Shout out time! Medyo marami-rami to. So, I'm gonna start with Pen Pen. Hi, Pen Pen! Clean the Clan, Joanne Carla, Ke Katakutan, Jamila Zaleta, meron siyang channel. I will leave her link below pag nahanap ko. Hi to Faithful MJ, Christine Joy Sabihon, hi Day, Miss K17, Kayla Banaag, Ann Lacandula, Angel Velasquez or Agel Velasquez? Bakit Agel lang yung nandito? Agel lang ba yung pangalan mo? I'm so sorry. Nagmamadali ako magsulat kanina. I'm sorry. If mali ako, please correct me. Okay? Hi to Archie Ricky. Yeah. Hi to Gel_Ellie sa taga Cebu siya. So, hi. Hi to Camille Reyes from Japan. Konnichiwa. Japan yun, diba? Hi to Zena.ares.vlog16. Hi to Luis Gendan. Sandy Ayas, Frestel May, Nissan of Talisay City. Asaan sa Talisay? Meron kasing Talisay dito sa Cebu. So, dito ka ba sa Cebu? Hindi ko alam. Hi to Mel Jean Amparo from Australia. I know I asked you kung saan ka sa Australia. I'm not sure if nag-reply ka na. Hindi ko nabasa, but let me know down below kung saan ka sa OZ. And then, hi to Julia Tubera and to her boyfriend na si Axel Lazaro. Birthday ni Axel nung April 1. Tapos, 3 tapos third monthsary din nila nung April 1. Bongga yung mga monthsary na yan. Wala kaming ganyan. Hi to Christine Sanay Sarmiento. Thank you so much for buying some of my makeup. As in, thank you so much. And then, hi to Zia Tiffany or Zia. And then, Hagner Shopa of Labangon. Siya daw yung pinakamaganda sa Labangon. O, diba? Labangon is dito sa Cebu. And then, hi to Liza Marie Mangi. Hi to Mafe Sarangaya of Davao. Hi to Famela Damian, Irish Tadio, Sweet Faye Dayan, Cristel Lopez, Michelin Aure from Ormoc. Hi to Alexis Sarto, Janelle Makilan, and to her family na nasa China or from China. Hindi ko alam. Basta ang alam ko half Chinese siya. So, hi to Kate Haranay, Nicole Magsumbol, and lastly, hi to Janelle Anico or Fluffy Unicorn. Hi sa inyong lahat. Salamat sa lahat ng comment. Again, yung mga isa-shoutout ko, entertain ko na shoutout sa vlog lang ha. So, kasi meron ako mga nababasa na nagko-comment sila sa ibang videos ko na magpapa-shoutout sila. Dito kayo sa vlog nito kasi ito na yung babalikan ko for the shoutouts. Okay? So, yeah, that's it for this vlog, you guys. I hope you enjoyed. I will have kind of like an interesting vlog next time kasi aalis kami sa weekend, pupunta kami sa city, and yeah. So yeah, that's it for this video. Thank you so much guys for watching. Do not forget, be good. I hope to see you in my next one. Bye!